Ano dapat ito ang ginagawa? Kaligayahan na nila, oh. Parang tayo break free from that palanin. Kaligayahan na rin natin dito, no? Break free. Guys, okay na. God knows. Break free. I've fallen in love. Yan daw mo. Ate, kaligayahan na nila yan. I know. Yan na? Hindi ba ako mag-video ng mag-video? Oo, nakasakit. Oo, nakasakit. Nakasala ako sa tabi. Tayo na lang ba dito? Oo nga, dito na lang tayo. Baka may dito na dito. Otto, patio. Bye, ate. Bye, ate, ikaw magsundo. Okay. Hindi ko na makita eh. Hindi ko na makita eh. Bakit ba nga may mga kotse? Ito sabi nga natin ako. Sabi ko nga, hindi sa pera. Sabi ko, kung ako lang ang nagkameron ng oportunidad na ma-regular diyan, ay kung ako lang ang nagkameron ng oportunidad na dalhin sa ma-regular at hindi dalhin din ay yung Sige lang, kwento ka lang. ayun nga, mas gusto ko pa rin sa atin. Dahil kasama ko ang aking mga anak. Kasi ako, kunan ko muna yung matanda. Ay, naman, friend ko.